Hello guys, welcome back to my channel. So, ang gagawin natin ngayon, gagawa po tayo ng panibagong speargun trigger mechanism para po sa ating 8mm shaft. So, gagawa po tayo ng panibagong speargun trigger mechanism dahil yung ginagawa ko pong, yung old ko pong ginagawa, ito po, para lang po ito sa 6.5mm. So medyo hindi siya kasya dito, sikip. So ngayon gagawa tayo ng panibagong speargun trigger mechanism, yung para sa 8mm. So watch out guys dahil mag-umpisa na tayo. So ito po yung gagamitin natin. So, yung gamit ko pong
So, malapit na tayo matapos guys. So, ito na guys yung bago nating speargun trigger. 8mm po. Para sa 8mm. Ito po, 8mm. Malaki po siya. So, ito po yung line release niya. Hindi ko pa naikabit. So, ikabit natin ngayon. Testing muna natin. Dito So, ito na po yung 8mm na shaft. So, linisan natin. Tanggalin natin to.
So, ito na po guys, yung ating finished product para sa 8mm na shaft. Ito, 8mm. So, tapos na po siya guys. So, if you like my video, please don't forget to subscribe, like and share. Thank you.